Nueva, ang inyong girl on the street. Ug na ako karon sa Colon Street sa Cebu City to ask people kung unsa ilang wish karong Pasko. Tara, let's find out! My wish for this Christmas coming is more good health para sa akong family, and then more blessings to come, and then may ta sa jud ang mga high school parihan nako kabalo na sa taon mo labay og kanang mabasura ba sa saktong labayanan. Akong Christmas wish karon na 2017 is that kanang magkita-mita na sa akong friends sa akong friends na nagkawagtang sa akong relatives na wala dyan ako na-meet since bata pa ko niya. I wish kanang happiness always, not just this Christmas, pero hantod-hantod na dyan everyday. Sa Christmas wish kay may ta makakuan ko, graduate ko karon ko na kay graduating di ako. Nya I hope na pamilya na ko okay ra, mo ra ko wish ra sa Christmas. So wish na ako ng Pasko kay celebrate me as a whole family, then isa na ako kay maka-graduate ko in college. Akong wish karong Pasko kay akong papa kay na siya'y stroke, heart attack, and then wish na ko kay unta kay maka-recover na siya sakit o maka-celebrate may Christmas together o same sa siya maka-graduate ko college. Ang ako sad, same sa nila na intact among family mag-celebrate niya. And latest doon akong ganahan kay mawa ang Bagyo, good weather. Ang Christmas wish na ko, kuan lang yun, simple lang yun kaayo, nalay pagkaon sa lamisa, tapos buo lang ang pamilya. Maula yun na siya, may panglawas. That's all guys! Ikaw, unsa man imong wish karong Pasko? Share it in the comment box below. Bye!